Pag pala, ikay abogado, ang kasalanan ng kliyente ay kasalanan rin ng abogado. the minutes. That was the argument being insisted by Secretary, former Secretary Ari eh, baka pareho-pareho mga tao lang nakakakuha ng lahat ng mga ayuda at meron pang, yun nga po, no? yung akap na tanging si Speaker lang ang may karapatan na mamigay. Pati mga senador, pinagkaitan. Ako, ang dami kong gustong pag-usapan po, no? Unang-una, napanood niyo ba yung hearing ng uh, um, Committee on Good Government na naman dun sa DepEd, no? Abay, itong si Franz Castro, hindi ko maintindihan saan mga kinukuha yung tapang na loob na sabihin, hindi ko matanggap na ang liquidation ng mga confidential fund ay sa pamamagitan lamang ng certification. Ako po, wag naman po tayo magmalinis. Ako po, galing ako sa kongreso. Lahat po ng kongresista, lahat ng senador, isa lang po ang pinipirmahan. Isang paragraph lang po pinipirmahan kada buwan. I hereby certify that the funds received by my office were spent for a public purpose. Yan lang po ang pinipirmahan ng kongresista at mga senador para maliquidate ang kanilang milyong-milyong pondong nakukuha galing sa gobyerno. Kaya kapag narinig ko si Franz Castro na hindi ko matanggap ng confidential fund na katiting kung ikukumpira sa uh, bonbuwang buwang nakukuha ng mga kongresista at senador, ay naku po. Ang sinasabi ko na lang ay wag na tayong maging hipokrito. Wala pong karapatan ng mga kongresista at mga senador na magsabi na hindi nila matanggap na ang public funds ay naliliquidate sa pamamagitan lang ng certification. Buwan-buwan po. Yan ang ginagawa ng lahat ng kongresista at ng lahat ng senador. Sabi nga nung ating kasabihan, no? bago mo linisin ang putik sa mukha ng iba, linisin mo muna ang putik sa iyong sariling mukha. Lalong-lalo na sa mga nagpapanggap ng mga nagtataguyod na karapatang pantao pero kaalyado ngayon ng mga administrasyon na lumalabag sa karapatang pantao. Isa po yan sa ating gustong pag-usapan pero nasabi ko na po yung aking sentimiento. Magpakatutuo po ang mga kongresista bakit nyo ketahan ang confidential funds ng VP Sara na liquidated through certification? Eh kayo pong mga nasa kongreso. Lahat po kayo. Walang exception. 318 congressmen. Eh, hindi ko alam po, ina na kayo ngayon. Baka 330 na kayo at saka 24 ang senador. Ganyan po ang pagliliquidate ng pondo ninyo by mere certification. Now, ang isa ko pong pa gustong pag-usapan lumabas po sa datos ng SWS na mas maraming Pilipino ngayon ang nagugutom. Abay, isang ayon sa datos, kukunin ko lang pong datos ha. Ayun, itong datos. Ang datos ay, naku, nakaka, nakaka, ano po, nakaka-alarma ha. Ang datos po ay 22.9%. Isa sa apat na Pilipino ay nakarana, nakaranas ng kagutuman. Ibig sabihin, sila po ay nagutom at walang makain ng kahit ano at least isang beses sa nakalipas na tatlong taon. Isa sa apat na Pilipino po ang nakaranas ng gutom. Yan po ay matindi. At um, ito po ay, ang sabi nitong sa survey, pinakamatindi po ang pagdanas ng paggutom, 30% sa Mindanao, sa Visayas, 26% at sa Metro Manila ay 21.7. Okay? Ang balance Luzon po ay 18.1. Pinakakunting nagugutom dun sa balance Luzon, 18.1. Pero kung i-round off po po yan, isa sa apat na Pilipino pa rin ang nagugutom or nakarana, nakaranas ng bagagutom dito sa nakalipas na tatlong buwan. Ito po isang ayon sa survey na SWS. Eh akala ko ba ho, ang Pilipinas, eh pinakamalakas sa ekonomiya ngayon sa Asia, eh bakit isa sa apat ng tao ay nagugutom pa? Pero ang mas importanteng tanong rito, bakit sa bilyon-bilyon na binibigay ng ayuda ng ating mga congressman at senatong, bakit nararian pa rin ang pagkagutom? Alam <tong> niyo na doon sa budget na aprobahan para sa 2024, 500 bilyon ang nakalaan para sa ayuda. Iba't ibang ayuda po yan yung traditional na four piece, yung AX, yung tupad, at saka yung bago na AKAP na tanging si Congress si Speaker uh, Romualdez lamang ang mayroong desisyon kung kanino ibibigay. Ang tanong, bakit sa kabila ng ganitong kalaking pondo ang ginugugol natin sa ayuda, eh isa sa apat na Pilipino pa rin ang nagugutom? Well, isa-isahin po natin ang mga posibilidad. Unang-una, talagang hindi sapat ang 500 billion para maging solusyon sa pagkagutom. Hindi po ako naniniwala. Tingin ko, kung ginasus po lahat yung 500 billion na yan o kung gagasusin lahat yung 500 billion na yan, dapat wala ng Pilipinong nagugutom. Dahil meron pa nagugutom, ano mga posibilidad? Unang-una, kinukurakot po nila. At yan po, marami ng dokumentadong kaso yung mga AX, no? mga ngako ng libang libo, pero ang ibibigay isang libo, ibubulsa ni Congressman yung 4,000. Dokumentado na po yan. Ang dami na pong na, na, na report sa telebisyon at yan po yung nangyayari, lantaran, lalong-lalong -lalo na dyan sa Mindanao. So unang-unang dahilan, kaya meron pa rin pagagutom, bagamat sa damukal na ang ating uh, sa ayuda, corruption Pangalawa, pinipili lamang ang recipients. Ang katotohanan po, kaya naman po si BP and mamimigay ng sarili niyang ayuda bukod pa doon sa ayuda na binibigay ng mga iba't ibang departamento kasi siyempre, habang kontrolado ng politiko ang pamimigay ng ayuda, ibig sabihin, ang bibigyan lang nila kanila mga kakampi. Minakita nga po sa internet, ayan, no? nagre-reklamo doon daw sa distrito ni Congressman Abante, ang binibigyan lamang ng mga ayuda at ng scholarship ay yung mga supporters ni Congressman Abante. naturalmente Kaya nga po nung naghain tayo ng kaso sa Supreme Court na ang ating kliyente si Bejelica at kinu-question natin ang, ang pork barrel abay sabi ng Korte Suprema dapat sa implementasyon ng mga proyekto ng gobyerno, wala nang kinalaman ang mga politiko. Bakit? Kasi kapag pinakailaman ng politiko ang mga implementasyon ng proyekto matapos maisabatas ang pantaon ng budget o politikahin. Ano ibig sabihin nung pagdating sa ayuda? Ibibigay lang naman nila yan sa kanilang mga supporters. At yung mga kalaban, pagkakaitan. Eh meron ba namang pinipili ang sitmura kung sino magugutom? Kung ikaw ay supporter ni congressman or supporter ni um, senator? Di ba wala? Kaya nga po ang sabi ni uh, BP Sara, kinakailangan tustusan pa rin ng ayuda na galing sa kanya kasi yung mga hindi nakakakuha galing nga dun sa mga re release ng ating mga congressman, dapat mabigyan din. Yan po ang pangalawang dahilan. Unang dahilan, korupsyon, hindi nakakarating. Pangalawang dahilan, pinipili dahil sa politika. Pangatlo, eh mali talaga yung ating uh, polisiya. Baka hindi nakakatanggap talaga yung mga mahihirap. At siyempre, ng na rin ang politika siguro ang dahilan. No? Pero baka hindi talaga naaabot, naaabot ng ayuda yung pinakamahihirap sa atin dahilan kung bakit um, marami pa rin nagugutom. At yun nga sinabi ko kanina. Kasi nga yung pagpili ng recipient, hindi siguro sa ayon sa pangangailangan kung hindi kung ikaw ay supporter o hindi nang namimigay ng ayuda. Ako po, wala po akong pagtutol dyan. In fact, ang aking paninindigan po, yung um, four piece, ginawa na pong batas, tama po yan. Dahil sa pag-aaral po ng World Bank, talagang napatunayan natin na kung kapalit ng obligasyon ng mga magulang na pag-arali ng kanilang mga anak at bakunahan ng kanilang mga anak, ay eh makakatanggap sila ng kaunting ayuda, ay eh katanggap-tanggap na po yan bilang pamamaraan para nga maibsa ng problema ng pagkagutom. Ang importante lang po sa pagpapatupad talaga ng four-piece, ay eh, yung pamimili ng sino magiging beneficiary. Dapat hindi ma-politika. Kaya nga po, dapat talaga DSWD lang po ang, ang mamimili. Kasama na po siguro ang mga lokal na Pero yung mga Pero mga congressman po, wala po talagang kinalaman yan. Bakit pati sila may say at bakit pati sila ay namimigay? Ang problema, dinagdagan pa natin ng mga ibang ayuda na hindi natin alam kung nakakarating talaga. Yung AX, yan po ay um, ah uh, ano po 'yan no yung uh, bibigyan ka lang konting ah uh, uh, hindi hindi yung AX no yan pa yan social amelioration fund yan well ako marami naman po ang nalalaman ng na mga mahihirap na nakakakuha ng AX lalong lalo na pag sila ay namatay no namatayan o nagkasakit no so again ang question is nakakarating ba huyan sa tunay na mga nangangailangan yung tupad na napaka-epektibo o yung cash for work eh ang problema nga po dyan, eh binibigay lang doon sa mga supporters ng mga politiko. So sila't sila pa rin ang nakakakuha ng mga ayuda. At ang uh, balita nga on the field ngayon, dahil wala tayong national ID pa hanggang ngayon, eh baka pareho-pareho mga tao lang nakakakuha ng lahat ng mga ayuda. At meron pang, yun nga po, no? yung akap na tanging si speaker lang ang may karapatan na mamigay. Pati mga senador, pinagkaitan. Ang tanong, bakit nga ganun? Siguro nga dahil kontrolado talaga ng kamera ang pagbubuo ng pangtaon ng batas na uh, para sa national budget, dahil sa kayong sasalig ang batas, kinakailangan magmula sa mababang kapulungan ang pangtaon ng budget. Pero ang katunayan po, hayang na naman tayo, 500 billion na naman sa para sa 2024, tinanggal natin yung ayuda na pwedeng ipamigay ni BP Sara na ibibigay sana dun sa mga hindi nakakatanggap at Titignan po natin sa susunod na taon, ganyan pa rin po ang lalabas dyan. Isa sa apat na Pilipino pa rin ang nagugutong. Ang problema talaga, pag pinasok talaga ang politika, hindi po nakakamit ang layunin ng mga programa. Kaya nga ang pakiusap natin, dapat lahat po ng mga mambabatas, sundin ang desisyon ng Korte Suprema doon sa kaso na ating hinain, Belhika versus Executive Secretary na wag na kayong makialam sa implementasyon ng mga programa ng gobyerno matapos nyo na ipasa ang pantao ng budget. Hayaan nyo na yung mga profesional ang siyang magpatupad niyan, lalong-lalo ng mga ayuda. Dahil naniniwala naman po ako na ang mga ang DSWD sa kanilang pag-uugnayan sa mga lokal na pamahalaan, sila po talaga nakakakilala kung sino talaga ang dapat mabigyan ng ayuda. Pero yan po talaga ang katotohanan ha. Sinasayang natin ngayon ang pera ng taumbayan dahil sa korupsyon at dahil ginagamit sa politika ang mga ayuda, hindi ito nagkakaroon ng hindi siya nagiging solusyon sa problema ng pagkagutom. At patuloy pong uh, hindi yan makikinabang ang mga nangangailangan kung hindi natin ititigil ang pamumulitika. Sempre nandiyan din yung katunayan na gaya ng sinabi sa Biblia, no? kapag ikaw ay namigay ng isda, makakakailang yung tao ng isda. Pero pag ikaw ay tinuruan mo siyang mangisda, makakaroon siya ng pagkain pang buhay. Wala pa rin pong alternatibo kung ang ating tututukan ay pagbigay ng kabuhayan sa ating mga kababayan. Kung hindi natin sila mabibigyan ng kabuhayan sa pamamagitan ng maliliit ng negosyo, then bigyan natin sila ng trabaho pero sa ngayon po, ang katotohanan po, kaya naman po tayo nangungulaylat dito sa ating rehiyon ng Southeast Asia pagdating sa mga bagong trabaho at saka dun sa direct foreign investments, e eh inaaway po natin ngayon ang pinaka malaking mag-invest sa mga bansang Southeast Asia at ito po ang bansang China. Tignan nyo po ang bansang Vietnam naman po. Meron din silang pinag-aagawang teritoryo laban sa China. Pero hindi po nila ginagamit itong problema ito para maging dahilan na hindi sila maka, makinabang doon sa kapital at trabahong pwedeng idulot ng mga kapital na dadalhin ng mga Chino sa kanilang bayan. Hindi lang po Vietnam ang nakikinabang doon sa mga kapital na ini-invest ng mga Chino, kasama na po ang bansang Malaysia, ang bansang Thailand at bansang Indonesia. At syempre, dahil nga inaaway natin ang mga Chino, hindi natin sila binibigyan ng visa, hindi na sila naging turista sa Pilipinas. E eh, mantakin sang katutak sana ng kita ang kikitain natin mga kababayan kung mas maraming turista dito sa ating bayan. So, ang pangatlong punto ko ay merong pagkagutom dahil nga po bigo ang pamahalaan magbigay ng solusyon doon sa kawalan ng hanap buhay, yung kakulangan ng trabaho at mababang sweldo at isa sa balakid kung bakit hindi tayo nagkakaroon ng solusyon ay yung depektibo nating panlabas na relasyon o foreign relations na inaaway natin ngayon ang pinakamayaman ng bansa sa buong daigdig na pinanggagalingan ng pinakamaraming mga investments at turista dito sa ating Rihon at yan po ay ang bansang China. Well, alam ko marami na naman magsasabi, ayan na naman si Harry Mao, pero yan po yung katotohanan. Tignan po natin ang datos, ha? Huwag po tayo magpadala sa ating emosyon dahil hindi lang naman po tayo ang merong pag-aagawan ng teritoryo sa China. Yung mga karating madsa natin, nakakakuha pa rin ng kapital, nakakakuha pa rin ng mga turista sa China na hindi naman po sila namimigay ng teritoryo. Bakit hindi natin sundin ang kanilang mga ginagawa na isinasantabi ang hindi pwedeng pagkasunduan pagdating sa usaping teritoryo at sinusulong naman ang mga bagay-bagay na po pwedeng maisulong. Pangunahin na yung pangangapital, yung pangangalakal at yung turismo. Kaya e naman po ay alternatibong perspektibo lamang dahil ang perspektibo ng gobyerno ng ito, e eh kalaban natin ngayon ang China, ang pinakamayamang bonsa sa buong mundo sa ngayon. Well, uh, well mabuti na lang po wala tayo sa gobyerno dahil napakahirap pong talagang ma-explain kung bakit sa sandamukal na pera ang ginagastos natin para sa ayuda gutom pa rin ang Pilipino. Pero alam na po natin ang solusyon, ha? Korupsyon, pamumulitika, at maling pulisiya na inaaway ang posibleng ang mga bansa ang bansa na posibleng magbigay na mas maraming kabuhayan at trabaho sa ating mga kababayan. Well, sana po meron kayo napulot na karagdagang kaalaman ha dito sa ating maikling talakayan. Hanggang sa muli po nating pagkikita ha, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ha. At sa muli nating pagkikita, ito po inyong spokes ng bayan nagsasabi, I love you Philippines, you're the only country that I have, you're the only country that I love. Bye!